Hello guys! So ayan, kaka-edit ko lang guys nung nangyari nung pag-uwi namin sa pag-uwi namin sa Nueva Ecija, tapos yung kahapon. Ayun, kahapon kasi wala akong masyadong na-vlog. Ano ba ngayon? Tuesday? Yes. Nung Monday kahapon, wala masyadong vlog. Kasi galing kami sa Kato. Ayun, kasi for follow-up. And ayun nga, according sa resulta ng mga follow-up check-ups is hindi nakakayanin guys ng IUI kasi nga dahil doon sa fluid ko sa left fallopian tube. Ayun, hindi na daw kakayanin kasi baka wala ding mangyari. Sayang, masasayang kumbaga kasi syempre magkano din yung yung babayaran kapag nagpa-IUI ka, tapos baka ma-wash out lang daw. So, ayun, hindi na. So, ando na tayo sa final na, sa last resort talaga na IVF. Kaya, yun, medyo natutulala ako sa mga magaganap. Kasi alam nyo naman na, ayun nga, medyo pricey yun. And then, kailangan ko pang i-condition yung sarili ko. Kasi ako yung mag-prepare ng, alam nyo yung pati ng mga sakit. Kasi, tawag doon, before nung IVF talaga is may mga procedure pang gagawin na, alam nyo yun, ire-ready ako bago mag-collect ng egg, bla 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 bla, yung gano'n. Tapos may mga injection sa akin, alam nyo yun, doon ako natatakot sa mga injection kasi ayun, diniscuss sa akin kahapon ng nurse. Hello pala sa'yo, ayun, nanonood siya ng vlog ko pala, nakilala niya ako kahapon. So, hi! Di ko nakuha yung name mo, pero maraming salamat sa pag-discuss sa akin, sa pagpapaliwanag sa akin nung step, ng mga procedure na gagawin, and yung costing. So, ayun, discuss niya sa akin. Sobrang linaw naman, naintindihan ko naman, pero, ayun, parang, natatakot ako dun sa mga gagawin nga, lalo yung sa mga injections. Kasi kailangan ko daw, pwede naman daw yun, ipadala sa akin. Ako mag-i-inject sa sarili ko. Kaso, alam niyo naman ako, napaka-nervyos ako guys. Diyos ko Lord. So, baka doon ko na lang din ipagawa sa Kato. Yun nga lang, every morning lang yun. Para ma-priority yung mga nagpapa-injection. So, every morning lang. So, titingnan natin. So, dire-diretso na tayo guys, starting next month. So, magpe-prepare na tayo. First month is preparation pa lang nung pagkuha sa akin ng egg. So, basta isasama ko kayo and tingnan natin kung papayagan tayong mag-vlog ha. Kasi, ayun nga, wala akong nakikitang sa bagay. Wala naman atang, ewan ko, magpapaalam ako kung pwedeng i-vlog kasi gusto ko kasama kayo sa journey na to. Pero, yun nga. Thank you ulit sa nurse kahapon. Ayun, ang bait niya. So, malamang siya din daw yung laging magtutusok sa akin, mag-injection sa akin. So, ayun. Ang kailangan lang is iwasan yung stress, guys. Yun ang hindi ko masisigurado kasi, Diyos ko Lord. Feeling ko talagang stress ako lagi. Alam nyo yun. And regarding dun sa sa barado kong, sa fluid ko is, tatanggalin pa yun, guys. So, baka, ang option nito is, ipa-opera ko muna. So, ayun, papa-opera ko muna. Or, ipapa-sip-sip na muna. Kumbaga, temporary. Temporary lang yung papasip-sip ka. So, sabi naman dito, kapag temporary daw, baka daw mag-cause ulit ng i-anod, yung egg, embryo, patawag doon. So, yun. Kaya, siguro is, ipa-opera ko na lang para totally mawala talaga yun. Kaya, hindi na chinek yung, yung right fallopian tube pala. Diba? Ovary naman ako ng ovary. Sa fallopian tube, hindi na chinek. And may nag-a-ask pala if masakit daw yung, yung pag-check ng fallopian tube. Hindi ko naman na-experience, guys. Kasi nga, sa sa ultrasound pa lang, transvaginal na ultrasound is na-detect na mayroong fluid yung sa left fallopian tube ko. So, dapat i-check ulit yung right fallopian tube. Kaso, ayun nga, since hindi na daw pwede na mag-IUI ako, hindi posible yung IUI na maging successful. Kaya, na lang ako, IVF na lang. Kaya, no need nang i-check pa yung right fallopian tube ko. So, ang gagawin na lang is tatanggalin yung fluid sa left fallopian tube ko, which is, ayun nga, through
operasyon, surgery, or yung ano lang, yung pag-suction lang na. Ewan ko. So, basta ayun guys, yun lang ito ang tumatak sa isip ko sa pinaliwanag ni Doc. So, ayun. Pero, yung kung masakit is, masakit daw. Kasi, pinapainom na, kailangan mong uminom ng pain reliever guys, prior doon sa gagawin procedure. So, masakit daw talaga yun. Kaya, doon sa nagtatanong kay Mayri yata, so, masakit siya girl. Pero, ayun, kung gusto mo magka-baby at ma-check yung loob mo is, kailangan tiisin, diba? So, anyway, na-excite naman ako guys sa IVF. Kaso, ayun nga. Kasi sakto din patapos na yung school year. Kumbaga, na nila Chris sa katapusan ng March. So, ayun, bakasyon na. Wala na ako masyadong intindihin na, yun nga, estudyante. Pero hindi pa siya pupunta sa sa Nueva Ecija. So, dito pa rin siya, bakasyon. Kasi si Kuya Peter ata is gusto din magbakasyon dito. So, anyway, ayun, balik tayo sa Kato. Sa procedure is, ayun, IVF na tayo. So, yun lang. Kinakabahan ako na nai-excite, na natatakot, lalo sa mga injection. Doon talaga ako nawiwindang Hindi ko alam kung ilang injection ang kailangan sa akin. Tapos i-check pa yung mga, kadalasan is hormonal check daw, yung gano'n. Kaya pinapa-continuous pa rin sa akin, inumin yung mga, yung mga gamot. Which is, nakalimutan ko na namang uminom ngayon, diba? Nakakaloka. So, ayun, magla-lunch na muna, diba? Para makainom ng gamot. Tapos, yun nga, tuloy-tuloy yung mga supplements namin. So, next visit namin is next month na para ma-check. It's yung follicle ata yun nasabi. Kung ilang follicle na daw ang kailangang palakihin. Kasi yun ang i-harvest ata. Kasi sa bawat follicle daw is doon may kita kung ilan yung itlog na healthy. Ganon. So, yun. Follicle ata. Tama yung follicle yung palalakihin. So, yun. Next visit is April na guys, next month. So, yeah, yun lang. Ang ganap kahapon, kaya wala akong vlog. So, medyo napaisip kasi ako, ready na ba kami? Na gano'n sa procedure, kasi, tapos ito pa, kasi sabi ko, pwede bang kambal na, kumbaga dalawa na agad yung bubuhay na embryo, kumbaga dalawang embryo na yung, gagawin na sa akin ipapasok. Kasi tinanong naman ng nurse kung may lahi daw kaming kambal. Meron. Ayun. Kasi ilang pinsan, kahit daw malalayo na guys, considered as may lahi pa rin yun. Kaya hindi advisable na twins yung ipaano namin. Dalawang embryo yung ipalagay namin. Kasi baka daw mag-split yun. Paano pag nag-split yun, diba? Magiging quadruplets yung ipapanganak ko. Grabe, apatagal! So, risky din daw yun. Kaya, yun, wag na muna daw. Pero, pwede daw kumbaga, i-preserve yung embryo na yun para at least, pag panganak ko, kung gusto ko ulit manganak is, ayun, na lang ulit yun sa akin. Ibuntis ko na lang. Pero, ayun nga, kailangan pag-isipan natin mabuti. Kasi, bala ko na, ayun, dalawa pa, diba? Nakakaloka tong science na to, itong medical tubaness na to. Kasi, alam mo yun, kumbaga, andali na lang, pero ayun nga, magastos lang guys. Pero parang andaling, pag gustong mag-anak, diba, parang magbubuntis ka na lang, pipili ka na lang ng time, kung kailan gustong ipagbuntis, yung ganun. Pero yun, ang natin ngayon guys, is at least makaisa na muna, diba? Kasi, yeah, we're not getting any younger na, and yung gap nila ni Chris is 12. 12 na si Chris So, magta-30 na siya sa December. Diba? Taas ang laki ng agwat. Kaya, ayun yung aim natin ngayon is makaisa lang muna. So, yeah! We're so excited! May excited ako na kinakabahan, guys. Pero, this is it! Kailangan mas stress-free tayo. Kaya, iwas tayo sa mga nakaka-stress. Yun nga, isa pang binabala ko. Sabi ko, huwag naman na kaya ako mag-vlog. Kasi, diba, baka ang OA ko naman, diba? Kasi, diba, yung dagdag pa sa gawain yung pag-edit, alam mo yun, tapos minsan makakabasa ka pa naman negative, nakaka-stress din yun. So, unang-una pa naman talaga is avoid stress daw. Kasi sa negosyo pa lang is nakaka-stress na ng bongga talaga, guys. So, I don't know, pero since love ko kayo and hilig ko mag-vlog naman, is why not, diba? So, yeah, let's see.
So, yun lang guys ang kwento kahapon. Walang ganap dahil nga doon kami sa Kato. Anyway, ayun, gutom na ako. Okay na tayo. Sana nakaluto si ate ng sabaw. Kasi nag-request ako ng may sabaw. May bigay na naman sa akin guys yung supplier ko. Ayan. Tapos may dinala kasi siyang few items na itatry ko. Ayun. May anak kasi yung tag dito. Basta. So, supplier ko, manufacturer ng mga skincare products kasi may anak yun na chemist. So, yeah. Tapos, may pinapatry siya sa akin na eto, cream. So, sasabihin ko pa lang dapat to sa kanya. Naunahan niya na ako. So, ito is tomato cream with strawberry tapos with SPF 20. So, para na siyang, BB cream. Ayun, kasi gusto ko maglabas ng ganito. Yung mga hindi mahilig mag-makeup, yung tamang lang guys. Tamang tint lang ba sa face natin. So yeah, tatry ko muna to. Ayan. Sun Protection Factor pala yung SPF. Kanina ko lang nalaman. SPF 20, 30, 50, and habang tumataas pala yung SPF, mas nagiging puti yung niya guys, yung kulay niya. Kasi yung sun protection factor nga daw. So, ito SPF 20 lang. So, baka padagdagan ko pa siya ng tint para magmukha na siyang BB cream. So, tomato cream. Tatry ko muna. Hindi pa naman sure, pero baka. Kasi maganda yung magawa ng anak nun eh. Lalambing pa to. Ahitan ko daw siya. Naka na. Sige na. Yan. Yan. Gagamitin yung O, sige, let's go. Ahitan ko muna tong kalbo na to. Ayun niya, nung sabi ko kasi sa kanya, pahabain niya na yung hair niya. Kasi, gwapo din naman niya si daddy. Pagka, muti na ng bongga yung mukha ko, guys. Pag long hair, na-miss ko yung long hair niya dati, na curly, yung ganun. So, ganyan, dami niya ng white hair. Gray hair, white hair. Silverworks. Silverworks. Patingin. Di naman halata yun. Di, tina na lang natin. Ayoko mag-tina. Tina is for people who don't like it or not. Sa mga nagtatanong pala guys, kung saan clinic kami nagpapa-check up or center is dito po. So, ayan, screenshot nyo na lang siya guys. Kato Repro Biotech Center. So, ayan, yung clinic schedule nila. Tapos, ito yung mga contact number nila. So, ano nyo na lang screenshot nyo na lang guys. Ayan. So, doon lang to sa 8th floor, Tower 1, the Enterprise Center. Doon din si daddy nagpalasik sa same building na yun. So, yeah. So, ito kasi yung namin, card namin. Kaya, yan. And then, baka rin may magtanong guys, hindi sa pagmamayabang to kasi mamaya na naman, kasi may nakikita na naman na price, sabihin nagyayabang na naman. So, sa mga curious lang guys, kung magkano yung magagastos, just in case, meron din mga mamshi dyan na gustong gawin, yung paggagawa namin is, ayan po, approximately pa lang yan, 275,000, kung masusunod tong chart na to. Pero hindi ko napapakita yan guys, yung lang price. Pero pinagpe-prepare kami ng 300 to 350,000 para sa procedure na gagawin nga. Pero hindi naman isang bigayan yung guys. Nahati kasi yun sa 2 buwan. So, yung, kumbaga, 2 stage, ganun. Kasi yung first stage is, gagastos lang tayo ng, wait lang, magkano ba na? Almost nasa 200 na. Ayan, 200 na. 200,000 agad. First stage pa lang. So, second stage, ayun nga, nasa, yeah. Wala natin isipin yung price, diba? Ang isipin natin dito is maging successful yung guys, yung gagawin sa ating procedure, diba? So, yeah, we're ready naman. Whew, medyo, nakakagulat na yung presyo is gano'n kung, wala. Ay, napapabuntog hininga na lang ako guys. Kasi diba, ang unfair ng buhay. Kasi may mga tao na, alam mo yun, mga ayaw na ayaw nila magbuntis, pero sila yung mga buntisin, yung mga ang bibilis mabuntis, diba? So, meron namang binigay na sa kanila is itatapon lang nila. So, yung gano'n. Kaya, ay naku, ayokong umiyak, pero
Yeah. Hindi talaga perfecto ang buhay, guys. Napaka-unfair, di ba? Kasi meron, lalo na sa amin na gustong-gustong magkaroon, na ready kami, tapos parang, dahil din siguro sa ano, guys, sa kalagayan ko, kaya hindi naibibigay sa amin. Pero, yeah, kung ito lang yung paraan talaga, why not? Di ba? Try natin. And yun na lang ang pinagdadasal ko talaga, maging successful. So, ayun. Uy, kaloka. So, yeah, kung may mga gusto sa inyo, guys, magpa-check up. Kahit check up pa lang, wala namang yun, walang bayad masyado. Pag check up ata, unless may gagawin na sa inyong procedure, doon na kayo magbabayad. So, mura lang yung, sa Kato. Yung mga check up. And ang doctor ko is kasi may nagtatanong din pala, ano ba yun? Si Dr. Wala. Si Dr. Perillo. Ayun. Gayla Perillo. Yes, si Dr. Gayla Perillo. Yung OB ko. Hi! Uy, suplada. Wagong gising eh. Sabi niyo pa naman kanina, pag hawi ko nito, nakita ko siya. Parang parang pero bati yan si tata eh. Okay na tata. Kiss na tata. Ay, bati pala eh. Cute naman nun ako. Ay! Kaya pahawakan yung kwintas niya. Sino nang bigay ng kwintas? Si Wawag. Grabe, takapagmana ata to ni Wawa ng mga alas ni Wawa eh. No? Shoot mo na lahat. Shoot mo na. Paano yan? Patingin ako ng kwintas. Patingin ako ng kwintas. Hasa si Kakash? Ulo. Hasa si Kakash? Ulo? Yes, ma'am. Kikain mo na. Paano ba naman kasi kayo papayat niyan, mga day? No? Puro SB Infinity. Graduating kasi nanlilibre. Ay, congrats, Tin. Kailan ka graduate? April 16. Ay, nako. May pakain ba, Tin? Pizza, yung sa baba lang. Oo, kabors. Alam niya. Yun ang pizza yun dyan lang talaga sa baba eh. Tapos yung merienda, SB. Tapos yung sa graduation, talaga eh, no? Pagtipid, akabars. Ninang mo eh, no? May pagka-something din eh. Anong course mo? HM? Parang siyang HRM? Naging HM na lang. Ano ba sosyalin to, guys? Sa Amerika pa yung nag-OJT. Wag ka! Tapos yung sa graduation ay papakain, akabars lang, pizza. O, ba't ka di ka tumitingin sa vlog ko? Diyos ko, mahiyain na. Haggard. Paano na lang si Mika? Kung haggard na yung itsura na yan. Kahit mahilito yung laway ka pa. Lika nga dito. Siguro nagbala ka sa kaninang mukha arte. Ano? Opo? Ito. Ay, nahiya. Ayun, umorder ako sa batch. Schoolmate. Oo nga, halika dito, be. Nahiya na. Sa kanya ako umorder ng NU. Ayun. Mia Fabricante. Yes, taga-buhi. Ayun, muntakin mo yun. May taga-buhi pa akong viewer, kaya nagulat ako. Nahiya tuloy ako, sabi ko. Ayun. Oo nga eh. Beli ka na. Tingin ka, dali na. Nahiya. Huwag na daw. Nahiya ang aking pangalan. Ito si Aling Maliit. Ang tawag namin Aling Maliit. Ilang taon na siya? 2 years old. Kay dad ni ano, no? Ching Ching. Hi! Ay, nadali na. You say hi, ma bebe, manene. Dali. Hi, makikita ka dali. Makikita natin siya doon. Sa YouTube. You want YouTube, right? Where's your iPad? Ayun. Asan yung iPad? Iwan mo? Ang cute! Iwan yung iPad? Ayun. Iwan yung iPad? Ayun. Nahiya talaga. Shoot, wali ko. Sige na nga. Wala na. Close ko na yung ano. Gusto niya nagbablog. Oo nga eh. Hello guys. So, pupunta na kami sa bazaar. Ayun. Kasi inaantay kami nila Inga. Diretso na kami guys, ingress doon sa kabilang side nung activity area. So, bakit? Isa pa. Dito, kumanan ka na dito. Diretso na tayo sa Skyway. Yun. So, naghatid lang kami nung mga Dio. Oops, sorry.
Ayun, nakakatuwa. Kasi, yung na-vlog ko kanina guys, si Sis Mia is schoolmate ko yun sa Buhi, sa probinsya namin. So, yun. Small world. Kasi nag-online din pala siya. Member siya ng NU. NU ba yun? NU. University. Hindi. Yung in-order ako ng whitening toothpaste na tinitinda ko rin. So, ayun, kanya na ako kukuha. And then, binigyan nyo pa kami ng ng puto cake. Nakakatawa kasi itong puto cake na to guys, hindi ko malilimutan to. Gawa ng, tinuro sa amin to noon sa TLE or THE pa. THE. O, tama, THE pa nun eh. Technology Home Economics yata. So, ito yung unang natutunan kong ginawa guys sa baking, kung matatawag na baking to. Pero ano lang to, ini-steam lang to. Grabe, sobrang sarap nito. Puto cake ang tawag. Ayun. Pero hindi siya binibake. I mean, hindi in-oven. So, binigyan niya ako. Tawan-tuwa kami. Yung isa nga doon, iniwan ko na. Kasi tinitira na nila Mika. Kasi sobrang sarap talaga nito. Napaka-fluffy. Ang simple ng flavor niya. Kaya, ang simple pero sobrang sarap. Na talagang gugustuhin mong kainin at kainin ulit. So, yeah. Tapos may dala pa siyang leche flan. Ginagawa niya. Thank you so much, Sis Mia. Yun. Binawang ko talaga. Ayan, para may kainin kami ni Daddy sa biyahe or mamaya pagdating sa bazaar. So, ayun lang guys. Punta na tayo doon. Si Krista sundo na ni Daddy. Nandun na sa bahay. Wala na silang ginagawa ngayong week kasi tapos na yung exam nila. Nag-visit na lang yung mga iba-ibang school. Yung nagde-demo or alam mo yun, yung nagto-talk na kung gusto nyo dito mag-school, yung ganyan, ganun. So, ayun na lang. Tapos, clearance. So, yeah. Let's go na. Wala na akong sasabihin. Tsaka. Sabi ko kakainin namin mamaya sa bazaar. Tingnan nyo naman. Wala na agad. Sobrang sarap niya. Diba? Ang sarap. Super fluffy niya. Grabe. The best to. Mas masarap pa to guys sa ano ba yan? Puto sa Goldilocks. Sa Goldilocks. Promise. Super. Ang simple pero the best. Diyan lahat. Papabuta siya. Grabe, tayo mo ng style sa Ow! Pareho kami. Pula. Ano po sa kanya, July? Bakit July? May ka. July pula eh. Sige. O, namumutla. Namumutla. This hurts. Ako naman next. Ganda sana kaso ano lang. Pero kukunin ko. Ano? Ito. Free na. Magkano miss? 200. Sa inyo, kasi 450? 5, di ba po? Kasi dalawa po siya. Di ba, 250, 500. Tapos 450. May isa pa ako. Kukuha ko ng Okay. Sige. May discount pa tayo. Yung ganito kalaki. Ito po yun. Oo, kasi ayaw mong yanibale. Dito. Ayan. Gusto ko sana dito ulit. Kaso matigas na yun. Masakit na yan. Sila matigas. Ganyan kasi. Dito lang. Dito maliit. Blush yun pala ako. Parang sinampal. Tama na yan muna. Kaya nga, inire-ready ko kaya ayoko ng studs. Yung medyo malaki, galing doon sa kanya. Pangalawa lang kasi pantayin mo. Ito yung pangalawa. Ito po yung pangatlo. Ito po yung isenta ng pangalawa. Tingin. Sige. Okay. Ganun din sa kanila, ma'am. Sige.
kasi dito is ano may buto. Oo, may cartilage kasi na, di ba? Pero pag dito naman, ano naman, tinapan. Ha? Ano ba yan? Bilang ng isa, tapos labay dalawa. Uy! Hindi, ano, magpapabutas. Ito yung, oh my lord. Ay, wait lang. Pinagpawisan na. Pinagpawisan na ng bangga. My God! Super ban! Ako naman. Oh, sige na nga. Ano naman yun natin, magaling na agad yan. Magbilang ka! Oo, mga bibilang ako ng ulit kung gagalawin yung kamay ko. papaltan ko, masikip 1, 2, 3. Oh my God! Pero in fairness, magpapawisan yung kamay ko. Ah, sige. Pawisan ka na. Ah, sige. Next naman. Alerts. Pasimuno kasi tong dalawang to eh. O, bilang ulit ah. Sige. 1, 2, 3. Oh. Finish na mo. Alcohol naman, lagyan nyo alcohol yan. Grabe ka eh. Aray. Ano dito naman ang pangatlo? May pangatlo. Joke lang. So, sige. Okay, finish. Grabe talaga. Video talaga sa... Nagpawisan yung... Ay, ma'am, ako nagbutas niya. Ayan. Sabi ka. Makidama. Pawisan ako. Ay, hindi naman masakit guys. Nakaka-nervous lang. Diba, Antay ba? maganda nga yung pagka yung hito niyo hanggang medyo malaki, Oo, medyo, okay. tapos mas maliit. Dito tayo sa baba guys. Bili tayo ng Goto Go. Ayun, special. Special. Regular lang. Half egg with tokwa. Yan. Lagyan ko po ng garlic. Please. Tapos dahon, kung may dahon. Ito yung ano mo. Isaw. Gusto ko sana niya kaso nasa special lang siya. Kaya ano pa yun? Overload yun ano? Yes, ma'am. Yan. Tapos ano na lang miss, palagyan na rin ako ng sili tsaka ano. Lahat. Paminta. Yung alat niya ba okay na? Okay naman, ma'am. May lasa. Sige. Merienda tayo guys. Lugaw na mainit. Pwede na, 30 pesos no. Masarap naman. Kaso walang dahon. Kaso ito, madaya eh. Wendy sa kanya eh. Matubig nga ito. Kain. Malapot naman kasi pag inano mo na, nagtutubig talaga siya. Ligpitan na guys. Ayun, lilipat lang naman kami doon sa side na yun eh. Ibang ano naman, ibang organizer. Parang dito na ata tayo titira sana. Charot. Hindi kaya kinuha ko na yung number ng ano, ng admin kasi gusto kong kumuha na lang ng pwesto dito. Ayun. Kanina may nag-request na lang. Na Maliit lang. maliit. Oo nga eh. Yun nga. Baka kumuha ko ng maliit na pwesto dito guys. Kahit kiosk lang muna. Ayun. Iba yung setup dito ngayon guys. Oh. May ano. Parang may tawag dito? May partition. Pero sana sinagad na nila yung may ano na eh, no? Yung may gano'n na, no? Tali dapat. Oh, dapat tali ito eh. Ayun. Carpet or red carpet din tayo dito. Hindi, green. May carpet pa sila. Oo nga eh. So maglalatag pa ng ano, parang hallway na.